Yucks! From Hobby Zone PH. Unboxing. Uy, gunting diha. Ay! Agto dito. Mayroon kong tabihan. Karton ang suod. Kaya. Ang tawag ini? Bubble wrap. Ha? Bubble wrap. Unya. Ito nga, dito. Karton. Ang tanong dito, dito niya. Bubble wrap. Ay, naku, makasuko lang. Siya lang kita. Tadaan! Drone! Wala, drone? Ay, drone. Dali, try ta karon. Drone pa nga di. Patay ito, drone. Tay good, ito nga Patay drone. ko ito, drone. Gubong ko ito. Oy, ayun, diba? Touchscreen niya remote. Dere, imo voice command. Left. Tadaan! Wow. Bakit walang amount kung magkano? Amo naman ton parcel karon. Ginerate Irala, mo to may niya. lalagay sa scan na Dere. QR para makita ni ram price. Tadaan! Idol, Ay, man ang drone. Aw, tula. Ida. Hala. Mao ni siya. Tapos wala nga ko na video. Tawaray na pislit. Para sa ako. Time-lapse, Tapos, time-lapse. Namuot ako gali na ka ng tibit-bit, nag-post man ako. May dahil niya message ha, kung ka nagpataka ako. Ang tawag ini? Remote. Controller. Remote control. Remote control. Yan mo tibit Og ang Manalol. Hay man ang screen ni niya, Kita dad. daw ni mo po. Ah, May extra dako message siya mo, nga. kita ah. Sige na, palabad. kita ada O yun. itaraod pa ini. Kita ko. Led by So, LGU ngayon, anakon, held by Oh. LGU. Dali-dali dahil na ako. Salamat ko taong likaw for the correct. May higin. Kukuha nini panangka. Di ko ani bukla dito, di ba bukla dito. Huwag kang matakot. Tadaan! Kung maguba ito, imo may naka-attach itong camera. Ha? Pili ko Butang ni man cellphone. Shara. lagi hulbot. Oo. Ha? Kita daw pan manual pa. Hay man ito dapit makita ni mo Ito hiya. sa ni Sidro. Siguro yung camera. Bangin drone good light to. Ha? Ah, okay ako nala ito. May da oy, an manual niya Chinese. Ito siyang Shinggong. Shinggong, washroom. Agoy, may dahantik ha. Kung ka mo, tanggalo! Ah, sige na. Okay.